Surat At-Taghabun. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ang anumang nasa kalangitan at kalupaan ay lumuluwalhati kay Allah. Sa Kanya ang paghari at Siya ang nag-aangkin ng lahat ng mga papuri at Siya ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. Siya ang lumikha sa inyo, at sa lipon ninyo ay may hindi nananampalataya, at sa lipon ninyo ay may sumasampalataya, at si Allah ang lubos na nakamamasid ng lahat ninyong ginagawa. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. Nilikha niya ang kalangitan at kalupaan sa katotohanan, at Kanyang binigyan kayo ng anyo, at ginawa niya na maganda ang inyong hubog, at sa Kanya ang huling pagbabalik. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. Talastas niya kung ano ang nasa kalangitan at kalupaan, at batid niya kung ano ang inyong inililihim at inilalantad. At si Allah ang lubos na nakakaalam kung ano ang nasa dibdib ng mga tao. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. Hindi baga nakarating sa inyo ang balita niya ang mga hindi nanampalataya noong una? Kaya't kanilang nalasap ang masamang bunga ng kanilang kawalan ng pananalig, at sa kanila ang kasakit-sakit na kaparusahan. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد. Ito'y sa dahilang ipinadala sa kanila ang kanilang mga sugo na may maliliwanag na katibayan, datapot sila ay nagsabi, isang tao baga lamang ang mamamatnubay sa amin, kaya't sila ay hindi nanampalataya at nagsitalikod ng palayo sa katotohanan, at si Allah ay hindi nangangailangan sa kanila, at si Allah ay pinakamasagana, ang karapat-dapat sa lahat ng pagpupuri. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. Ang mga hindi sumasampalataya ay nag-aakala na sila hindi babangong muli. Ipagbadya, tunay nga, ako ay nanunumpa sa aking Panginoon. Walang pagsala na kayo ay babangong muli. At sa inyo ay papahayag ang kabayaran ng lahat ng inyong ginawa, at ito ay lubhang magaan kay Allah. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. Sa makatuwid, magsisampalataya kayo kay Allah at maniwala sa Kanyang sugo na si Muhammad at sa liwanag na aming ipinanaog, at si Allah ang lubos na nakakaalam ng lahat ninyong ginagawa. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. At alalahanin ang araw na Kanyang titipunin kayo sa araw ng pagtitipon. Ito ang araw ng pagkalugi,
at pakinabang sa isa't isa. At sinuman ang sumampalataya kay Allah at nagsisigawan ng katuwiran at kabutihan, ay ipapatawad niya sa kanila ang kanilang mga kasalanan at kanyang tatanggapin sila sa halamanan na sa ilalim nito ay may mga ilog na nagsisidaloy upang manahan dito magpakailanman. Ito ang tugatog ng tagumpay. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ خَالِدِينَ فِيهَا وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. Datapot sila na nagtatakwil sa pananampalataya at nagpapabulaan sa aming ayat. Sila ang magsisipanirahan sa apoy magpakailanman at tunay na napakasama ang gayong hantungan. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم. Walang anumang kapahamakan ang magaganap malibang pahintulutan ni Allah. At kung sino man ang sumampalataya kay Allah, siya ang mamamatnubay sa kanyang puso. At si Allah ang nakababatid ng lahat ng bagay. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. At sundin ninyo si Allah at ang kanyang sugo na si Muhammad. Datapot kung kayo ay magsitalikod, ang tungkulin lamang ng aming sugo ay upang ihatid sa inyo ang mensahe na lantad at maliwanag. الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Si Allah, wala nang iba pang Diyos na karapat dapat pag-ukulan ng pagsamba maliban sa Kanya, at kay Allah lamang hayaan ang mga sumasampalataya ay umasa. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. O kayong nagsisasampalataya, katotohanan sa lipon ng inyong mga asawa at inyong mga anak ay mga kaaway sa inyo, kaya't inyong pag-ingatan sila. Datapot kung kayo ay magpawalang sala at huwag pumansin at magpatawad kung gayon. Katotohanan si Allah ang lagi nang nagpapatawad, ang pinakamaawain. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. Ang inyong kayamanan at inyong mga anak ay isa lamang pagsubok, at kay Allah, nasa sa Kanya ang malaking gantimpala. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Kaya't pangambahan ninyo si Allah sa pinakamainam na inyong magagawa at makinig at sumunod at gumugol sa landas ni Allah. Ito ay higit na mabuti sa inyong sarili. At sinuman ang napapangalagaan mula sa karamutan ng kanyang sarili, kung gayon, sila ang magsisipagtagumpay. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. Kung kayo ay magpapautang kay Allah ng isang magandang pautang, ay tutumbasan niya ito ng 2 ulit at magpapatawad sa inyo. At si Allah ay higit na mapaghalaga ang mahinahon. Alimul ghaibi wash-shahadatil azizul hakim. Ang lubos na kababati ng lahat ng mga nakalingid at nakalantad, ang sukdol sa kapangyarihan, ang tigib ng karunungan.